Oh, nasaan na yung mga tanong ninyo? Um, para masagot natin kung ano man yung katanungan ninyo. i re, isulat nyo lang sa dito sa live. Alam ko marami kayong katanungan. Huwag kayo magkatubili na magtanong dahil sasagutin ko kayo. Kahit hindi kayo naniwala, magtanong kayo dahil sasagutin ko. This is a real faith. This is a real talk. Hindi ako Nagtatago. Lantaran ito. Kaya, kung sa palagay nyo ba, tama ang paniniwala ninyo, sige, ipatunayan ninyo. Kung sa palagay nyo ba, eh ako, ay isang false prophet, sige, sabihin nyo dito. Ipaliwana ko sa inyo kung ano ang false prophet. Huwag kayong matakot. Kung tunay ang paniniwala ninyo, tatlo lang kailangan ninyo, uh, panindigan, ipaglaban, at patunayan. Anong nangyari ngayon sa simbahan? Kahit anong relihiyon, itong ginawa ko, Mag-8 years na ito. Lantaran ito. Ramin na akong nakausap na pare. May mga nakausap na akong pastor. Huwag natin sabihin na hindi nila alam itong ginawa ko. Dahil may mga pare nang nagipag-chat sa akin na nagtatago. Pero nalalaman kong pare sila. Ngayon yung mga naniwala sa akin na nag-share maraming mga pamilyang uh, pare. So sa mga isang pare lang ang nakakaalam. Malalaman ng lahat. Kaya hindi natin masabi na hindi alam ng pare ang ginagawa ko. Ang ginagawa ko ngayon, isiniwalat ko ang mga maling turo, ang maling gawain ng mga simbahan na itong lahat ay hindi alinsunod sa gusto ng Diyos. Kaya ang Diyos nagpaalala na sa tao for the second coming. Lalo na sa Pilipinas, tinatawag ng Diyos na makasalan ng bansa kaya kayo mismo, kapwa ko, Pilipino at Pilipina, kayo ang makapagsabi kung totoo ba o hindi ang mga sinasabi ko na ang Pilipinas ay makasala ng bansa. Dahil kung ako ang tatanungin ninyo, more than 100% na tama ang mensahe ng Diyos na ang sabi niya, ang Pilipinas ay tinatawag ko yan ng bansa. Kaya wala akong duda, wala akong alinlangan ng itong minsaheng ito na ipinarating ko sa inyo ay wala akong alinlangan din na ipaabot sa inyo. At hindi ako natatakot kung sino man ang magkomento o magsasabing nag gumagawa ako ng kwento o sinisiraan ko lang ang kapwa ko, Pilipino at Pilipina o bansa kong isinilangan. I love being a Filipino, but I'm not love. I'm not. I don't love what the Filipino doing. <clears throat> mahal ko ang bansa ko. Mahal ko ang kapwa ko Pilipino. Pero hindi ko mahal ang gawain ng bawat masamang gawain ng Pilipino. Kaya natin isa-isahin ito kahit saan pa tayo makaharating. Umpisahan natin kung saan ninyo gusto para malalaman ninyo kung saan ang ugat ng bakit tayo maging makasalanang bansa. Simple lang muna. Mag-una tayo sa paniniwala. Bakit natawag tayo ng makasalanang bansa? Bakit hindi niyo sasabihin sa akin, Brother Nurse? bakit sa ibang bansa patayan doon, patayan dito? Bakit dito sa Pilipinas? <clears throat> Simple lang saan ang tao nagkumpisa magkasala dahil sa paggawa ng hindi alinsunod sa gusto ng Diyos, labag sa kalooban ng Diyos. Itong pangalan at salita niya ay pinagkakitaan ng mga pari at pastor. Bakit? Nandito sa Pilipinas ang nagkalat ang mga samot-saring reliyon. Kaya simple lang natin makikita. Dahil kita mismo ang nakakaalam ng Pilipinas tinatawag ng relihiyosong tao. Pero ang gawain bilang relioso ay hindi na sa kagustuhan ng Diyos. Bawat relihiyon ay walang nagtuturo ng tama. Tinuturo nila lahat puro pera. Nakaakibat ang perang ipinapataw sa bawat reliyon, bawat membro, sa bawat na naniwala sa kanila. Itong pagbinta sa pangalan at salita ng Diyos, isa ito sa malaking kasalanan. Kaya dito, ito ang umpisa na naging makasalanang bansa ang Pilipinas. Bilangin ninyo ilan ang reliyon na mayroon sa bansang ito. Mahirapan kayo magbilang dahil marami. So ito palang makikita na natin na ang lahat ng reliyon ito ay isa ito sa batayan ng Diyos isa sa batayan ko na bakit tinatawag tayong makasalanang bansa. Kaya, kayo mga membro na niwala sa inyong pastor, na niwala sa inyong pare, kung tunay kayo na niwala ng Diyos, na ang Diyos na naglika sa inyo, ang Diyos na naglita sa inyo sa bingit ng, sa oras ng bingit ng kamatayan ninyo, o sa oras ng kagipitan ninyo na siya ang tinatawag ninyo. Panahon na, para maipagtanggol ninyo ang Diyos ninyo na pinagkakitaan nitong mga pare at mga pastor na ito. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, umabot na ako ng halos walong taon sa so ginawa ko na to. Walang iisang pastor, walang iisang pare na lumapit sa akin na nagsasabi, humarap ka sa amin, Narciso o Sagutin mo ang mga panatang ninyo sa, mo sa amin dahil hindi yan totoo. Ang sinisiwalat mo, ito ay tamang paniniwala, pero hindi nila nagawa. Bakit? Dahil sila mismo, alam nila mismo na sila ay mga sinungaling. Alam nila mismo na ang tinuturo nila ay sila na rin ang gumagawa. Kaya kaya kung isa-isahin o ipaliwanag kung ano man ang merong turo nila na itong lahat ay puro kasinungalingan. Nasa mensahe ng Diyos yan. Walang isang pastor at paring makalapit sa iyo. Power ng Diyos ang kalaban nila. So sila din ang nagpatunay dahil hindi sila mismo ang lumapit. Bukas ako, magdala kayo ng media, magdala kayo ng maraming kamera dahil meron din akong kamera may mga tao din ako na maging media para one on one tanungan bawat isang tanong isang sagot papanindigan patunayan ganong kasimple kaya welcome kung sino man ang gustong makipag one on one sa maraming tao o saan ba sa gusto ninyo sa TV station o saan man bukas ako. Ang mga media, alam na, rami ka ng media na kausap. Iisa lang ang sinasabi nila, tunay ka, brother nurse, ipatuloy mo lang yan ang ginagawa mo. Pero nasa minsahe ng Diyos yan, na walang media makikialam sa iyo. Ipanaliwanag mo na sa inyo lahat yan. Kaya, aware ako na ang media hindi makikialam dito dahil ang media na din sila sa pera ng mga tao. Kaya pag simbahan ang yung kalaban nila dahil isiwalat nila ang katotohanan na ipinarating ko sa mga tao, sila din mismo ang mawalan. Kaya walang media ang lalapit at tumulong sa ginawa ko. Kaya nasa minsahe ng Diyos yan na makakamtan din natin ito ang hangarin ng Diyos sa pamagitan natin ng dalawa at sa mga taong naniwala sa iyo at saka sa akin. Kaya ito, umabot ako ng walong taon halos. Walang iisang lumapit na pare at pastor at media. Pero silang lahat, alam nila ang ginagawa ko. Kaya kayo mga mimbro, kung gusto ninyong ipagtanggol ang Diyos ninyo na naglikha sa inyo, nagbibigay lahat ng biyahe sa inyo, panahon na, magtulungan tayo. Umiiyak na ang Diyos, sa ginagawa nilang mga taong ito. Huwag natin hayaan na ang Diyos ninyo mong miiyak. Hindi niyo lang siya nakikita. Hindi niyo lang siya naririnig. Pero ako mismo nakikita at naririnig ko siya. Kaya minsan naiiyak na rin ako. Sa mga krusada ko, marami akong umiiyak. E hindi ko lang ipinohos sa publiko. Kaya may, may video akong umiiyak. Noon pa hindi pa ako ginamit ng Diyos naiyak ako pag naisip ko yung ang Diyos ko mismo pinagkakitaan ng mga taong ito. Kaya hanggang dito lang muna sa next slide. Thank you. Uh, may tanong, why God call us Saint Paul? Uh, naisagot na tanong ko na ito. Uh, nasagot ko na, Merle. Um, um Huli na yung nabasa ang tanong mo pero nasabi ko na tungkol nito sa reliyon. Uh, uh, share niyo ang video ito. Uh, uh, itong sorot, ipaliwanag ko sa next video.